Magandang araw po, bayan ng Taguig. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating programa, ang Source of Strength, na dinisenyo ng ating lokal na pamahalaan para sa ating mga kababayan taga-Taguig na meron tayong mapapanood, mapapakinggan, at mapag-aaralan na salita ng Panginoon. At bago po tayo pumalaw, nais ko muna ng personal na bumati sa inyo, bayan ng Taguig. Isang manigong mapagpalang bagong taon po. Hindi lamang sa inyo, hindi lamang sa akin, kundi sa ating lahat. Na po, maranasan natin ang tunay na pag-ibig ng ating Panginoon. At maranasan din natin ang tunay na pagbabago mula sa Kanya. Tayo po ay saglit na manalangin. O mahabaging Diyos, kami po ay dumudulog sa iyo. Humihingi ng gabay mo. Makasumpong kami nawa ng karunungan mula sa iyong salita na siyang pwede naming panghawakan sa aming mga pamumuhay. Maraming salamat po. Gabayan mo kami ng iyong Santong Espiritu. Ito po ang aming samagdalangin sa pangalan ni Kristong Jesus. Amen. Nais ko pong basahin sa inyo 2 Corinthians 5:17 sa wikang Tagalog. Kaya't kung nakipag-isa kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Salit, ito'y napalitan na ng bago. Ang pamagat po na nice kong ibigay sa inyo ay ito. A new life has begun. Paano nga ba magsisimula? No? Lahat po tayo na nangangarap na tunay magkaroon ng pagbabago. Lalo na nga po dito sa patuloy natin dinadaanan, no po, pero gayunpaman, huwag nating ikatakot, ano po, o lubusang ipag-alala. Sapagkat kung nasa Panginoon tayo, sabi nga, kung ang Diyos daw po ay nasa panig natin, sinong laban sa atin? Basta magtiwala lang po tayo. A new life has begun. Ganun po ang sabi sa English. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Sabi po rito, kung ang tao daw po o ang sino man nakipag-isa kay Kristo, nakipag-isa mula po doon sa pagkakawalay, ay sumama na sa ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo, importante po na makabalik tayo. Ayon po sa kwento ng kasaysay ng Biblia, nung pasimulan daw po, likhain na po ang daigdig at gayon din ng tao, kapiling ng tao, ang Diyos doon sa paraiso. Pero nung dumating daw po ang kasalanan, yung relasyon ng Diyos sa tao ay nasira. At ang dahilan po nito ay kasalanan. So, kinakailangan po ang tao ay makabalik sa Diyos. Pero ang tanong, sa paanong paraan? Ang kaparaanan po para maibalik yung nasirang relasyon ng tao sa Diyos ay ang ating Panginoong Hesukristo. Importante po yung ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo na kung saan doon tinubos ang ating mga sala. At kung siya'y namatay, sabi nga po, no, inilibing at sa ikatlong araw ay muling nabuhay. Alam nyo, batid ko na alam na natin tong kwento na ito. Pero kapag ang kwento po kasi ng kasaysayan ng Biblia ay pawang nasa isip lang natin. Yung bang alam lang natin, pero hindi natin nararanasan. Malaking problema po yan. Ibig sabihin, kung may kapangyarihan na bitbit yung muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo, ang pwede lang makinabang nito, yung nakipag-isa sa Kanya. Ito po yung sinasabi sa ating pinag-aaralan ngayon. Therefore, if any man be in Christ, kung ang sino man, any person, is engrafted, meaning fixed o naka-implant, nakahugpong
sa ating Panginoon, ay ano po ang mangyayari? Alam nyo, magkakaroon po siya ng pagbabago. Ito po yung sinasabi natin sa ating pamagat, a new life has begun. Magsisimula po yon kapag kinilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, na yung ginawa niya sa krus ay sapat-sapat na para sa ating kaligtasan at para sa ating ipagbabago. Siguro minsan nagtangka na rin po tayo magbago. Ano po? Halimbawa, may mga tao, yung bisyo nila, tinanggal nila eh. Na? Parang yung kaibigan ko, nag-decide siya na tigilan na yung kanyang paninigarilyo. Pero alam niyo po, nangyari after 2 months, nagawa niya. Pero yung after 2 months na yon ay naging malala. Eh kung noong araw ay istik-istik lang eh, ngayon kakakana. Ibig sabihin, lumabis na. At kapag lumabis na, naabuso na. At kapag naabuso na, yun po ang sumisira na ngayon sa katauhan o katawan ng tao. So ngayon, anong relasyon itong kinukwento ko? Ibig sabihin po, ang tunay na pagbabago ay yung pagtitiwala sa Panginoon. Kasi kung ikaw lang, talagang mabibigo ka pa rin. Sa una, parang kayang-kaya. Pero pag lumaon eh, parang inuhaw mo lang eh. At nung nauhaw ka, eh talagang lumaga ka ng gusto. So ganun po yan. Dito, sabi dito, if any man be in Christ, number one, he is a new creature. Bagong nilalang. Wow. Siya'y magiging bago. Pag sinabi pong bago, they are not the same anymore. Hindi niya siya katulad talaga ng dati. Dahil yung nakipag-isa kay Kristo, una, siya'y bago ng nilalang. He is a new creature. Secondly, all things are passed away. Yung mga dating bagay ay pawang nagsilipas na. So, anong ibig sabihin? We yung pag sinabi po kasing new creature, no, o new creation, meaning, hindi po reform, na parang binago mo lang yung ayos. Hindi po ganun. Or, rehabilitated, o parang ni-restore lang, nagkaroon lang ng makeover, isiniayos lang. Pag sinabi po yung creation, hindi po ganun. Hindi re-educated. Hindi po. We are a new creation. Yan po ang sabi ng Bible. Kung tayo, o any person, being Christ, is a new creature. All things are passed away. And number 3, sabi doon, behold. Pagmasdan natin, tignan natin. Look at. Yan ang ibig sabihin ng behold. They are become new. Sila'y pawang naging bago. Binago na talaga. Nabago na. Nabago, hindi dahil nagbagong buhay sila. No. Kundi, binago na sila ng Panginoon. Bunga ng pakikipag-isa nila sa ating Panginoong Hesukristo. Importante po yun, mga minamahal. Kaya, ang sabi nga dyan, therefore, if, yung word na if, importante po yun. Aha, ganyan, kapag nagbabasa ng Biblia, pag yung word na if, medyo stuck ka talaga kasi may condition doon. Ano ang condition? If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away.
And behold, all things are become new. Ito po ang ating pinag-aralan sa araw na ito, na kung tayo lubusan makikipag-isa sa Panginoon, yung matagal na natin inaasam-asam na pagbabago, mangyayari na. O maaring nangyari na. Kaya po sa ating mga giliw na taga-subaybay ng programang ito, halinawa po, masumpungan nyo ang tunay na karunungan patungkol sa ating pinag-aralan ito. Ang pag-ipag-isa natin sa ating Panginoon ay pagbubunga ng isang bagong pamumuhay. Wala nang dati, binago na. Maraming salamat po at tayo po ay manalangin. Mabaging Diyos, kami po ay dumudulog sa iyo upang hilingin, nagabayan mo, patnubayan mo ang mga sumusubaybay ng iyong salita. Tunay na makasumpong sila ng kasagutan mula sa mga pinag-aaralan namin. Na sino man nakipag-isa sa iyong anak na si Jesus ay isa ng bago nila lang. Wala nang lumang pagkatao, bagkos ang lahat ay pawang binago na. Maraming salamat, Panginoon. Ikaw lamang ang Diyos na may kapangyarihan na gawin ito sa aming buhay. At nais namin ang kinin ito. Nais namin makipag-isa sa iyo. Ikaw nawa, Panginoon, ang kaisa namin sa bawat layunin. Nakikipag-isa kami sa iyo, Panginoong Jesus. Pangunahan mo kami sa aming pamumuhay. Amen. Patuloy tayong manalangin. Ipanalangin din po natin ang ating bayan. Nagay din ang ating mga ang ating mayor at ang mga sumusunod. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, patuloy namin tinataas sa iyo ang bayang Taguig. Salamat po, Panginoon. Nagbubunga ang mga panalangin po. Nagbunga ang panalangin ng bawat simbahan. Nagbunga ang panalangin ng bawat mamamayan. Nagbunga ang panalangin ng mga anak mo, ng mga lingkod mo, Panginoon, na ipagkatiwala sa iyo ang bayan, ang sitwasyon nito. Lalo na nga po ang pinagdaanan namin, Panginoon, ang COVID. At ngayon, meron pang panibago. Lord, kung nagawa mo ng una, patuloy mo magagawa ito sa amin, sapagkat ang tiwala namin ay nasa iyo. Maraming salamat, Panginoon, na sa panunungkulan ng aming buting Mayor Lino Cayetano, hindi siya natakot, hindi siya naduwam na harapin ang pagsubok na ito na sa kanya pa natapat bilang tagapanguna ng bayan ng Taguig. Maraming salamat po, Panginoon, tunay na may husay, may talino na ginampanan niya ang pagiging tatay ng bayan ng Taguig, Panginoon, upang sugpuin ang pandemya na ito na kung saan, Panginoon, hindi lang ang bansa namin, Panginoon, ang dinaanan nito, maging yung mga malalaking bansa, Panginoon, ay nagdurusa po. Panginoon, maraming salamat sapagkat paspas ang ginagawa niya. Hindi sila tumitigil, Panginoon. 24 oras tinututukan, inaalam ang bawat kaganapan nangyayari sa bayan namin. At maraming salamat sa katulad niya. Panginoon, patuloy mong ingatan ang buhay ng aming Mayor Lino kasama ng kanyang buong sambahayan, ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, Panginoon, na wala lagi silang ligtas sa biyaya mo. Maraming salamat din, Panginoon, katuwang niya lagi ang Vice Mayor Ading Cruz para patuloy na pagtulong-tulungan anuman ang ikabubuti ng bayan. Nariyan din ang mga konsehal ng una at ikalawang distrito. Gayun din, Panginoon, ng pakikiisa ng mga barangay captains ng bawat barangay. Marami pong salamat. Maraming salamat. Salamat din po, Panginoon, sa mga kawani na naroon ng pagpuprosigi
na may saya na ginagampanan nila ang tungkulin. Kahit sila man ay pwede rin mahawaan. Pero gamba man Lord, salamat, pinuproteksyonan mo ang aming mga frontliners. Maraming maraming salamat Panginoon. Salamat din po Panginoon sa aming congressman, Congressman Alan Peter Cayetano, Congresswoman Lani Cayetano, at sa aming Senador Pia Cayetano. Maraming maraming salamat Panginoon. Tunay nga na pinagpala ang bayan dahil sa mga lingkod mo na may takot sa iyo. Salamat po sa buhay nila at kayo po ang magsakli kung ano man yung mga sakripisyong ginagawa nila para po sa ikabubuti ng bayan ito. Hindi lang ang bayan ng Taguig, maging ang buong Pilipinas. Salamat Panginoon sa iyo ang lahat ng paburi, sa iyo ang lahat ng pagdakila. Salamat po sa panibagong taon na ito. 2021, dinideklara namin ang protection mo at ang covering ng bayan ito ay lubusan mong pagpapalain. Salamat po. Ito po ang aming samang dalangin sa ngalan ni Kristong Jesus. Amen.